괜찮아 딩딩딩딩딩 딩딩딩딩딩 괜찮아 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 딩딩딩딩딩 괜찮아. Buhay ko mo kuya. Ay, kalasalay mo sa huwag ka. Oh. Ay, kabida sa auto para na. Tugod na ka. Ilog na ako. Tapos ilog na. Ay, 괜찮아 ilog na ako. 괜찮아 Sabi mo yan. Sige, pino, tabi. Ilog na ako. Tugod na ako. Step. Oo, sige, sige. Step 1, step 1. Oo. Ilog na ako. 괜찮아 No, na. Sige ba? Ay, tiin mo yan, sala. Gaga muna ka, go. Ay, ilog na yun. Oh, sige, Ilog 1, na ako. 2, okay. 1, 2, 3, go. Si mo salay mo yan. Itik ang sa ako. Ilog na ako. Itik. Ikaw yan ang pato. Sakti nga maginto ko mo, kuya. Uliwa ta, sige. Salay mo pag sako. Oh, sige, uliwa ta. Kadlaman kasi viewers mo. Basi ako tong number 1, ano to, Basyo? Basiro, di ba, uliwa ta. Oo. Sige na. Ilog na ako. Sige na. Oo, isa. 괜찮아 Oo, hindi mo kamot gililog na. Oo. Oh, sige na. Ano na, dupato ka? Sige Diba? na. Oo, isa. Oh. Sige, oh. Oh. Muna. Muna. Oo. Muna. Oh, sige. Ay, isa na. Ilog na nga. Wisip mo, nagkakatulog sa sulod. Tudgaw sa inyo. Ay, ginatod ba ako sa misa? Ano yan, batong bata. Ang bata dito wala ho. Hinibig lang. Hindi si Bumig, yung TikTok nila ko na mo. Ako na kayang bata to, kagatulog ho. Mga bata, sa atin sa inyo sa bata to, mga bebe. Ay, yung mga ganap. Ay, Ano na wakal-wakal yung dihaw? ano magsahod? Doy, tigililog na. Ano na yan? Ikaw ba, ito pato? Ano ba ang sahod niyo? Kung wala ko pati ito, pato mo na, oh. Ano sahod? Bebe? Oo, pakita sa'yo. Ano sige, pakita nila ako. 괜찮아 Ay, sige ba, kabi? Hindi mo na ako sinasahod sinaya. Ay, paano yan? Hindi na, yan mo na. Wow. Amo niyo. Ano yan? Oo, sige ba? Watch and learn. Oo, watch and learn. Putok. 1, 2, 3. Lantaw lang yung ating palayo lang, palayo. Okay, distance lang lang. 1, 2, 3. Wait. Ano na dapat? Muna. Ikaw, be, sige, be. Hanggang try din na, muna yan. Amo na bro. May! Ako na, bro. Sala! May! Aray, Ano na yung ubra niya? aray ko nga dito. Amo ta? Ano sa? Amo ni, oh. Bisa gordo? Lantawan niyo ko kung paano na yung brown. Oh. Siya na, wait. Sala ko, idol! Amo na. Ha? Wait! Amo na. Sige, di ba tao? Amo ni, oh. Napin na Paglipo. Ang bata to? Ang bata. Bata. Ito mga ginawa. Ito mga ginawa. Ang gawin siya. Amo na, tudanta mo. Shot, shell. Wait. Amo ni, oh. No? Or, no? Hindi, amo ni, oh. Wait. Muna. Bilat, ibay. No? Di kasi di mag-asi sa boy. Wait! Na? Dira ka balaw. Sige, be, tawag, be, kung paano. Balaw. Kalaway, din. Kalaway na ang taon? Kalaway, lang mukha mo na, eh. Itsura mo, kalain. Nawa, pato. Amo ni, oh. Oh, grabe si mo. 1, 2, 3. Wait. Ano bala? 1, 2, 3. Wait. Ano sa? Pag-fingers, ano ka, Superman? Amo ni, oh. 1, Siya! 2, Sarap, 3, idol. 4. Wait. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amo na, yan, magsaot. Ay, ka mo yung ako niya? Kilala Ano pa rin ng mga karoon? Kung sino man sa auto doon, wala na ikaw nga apat ikaw na sa auto, ikaw sa una. Wait lang, kayo pinapalo ko ni Papa sang tuyo. Tuyo. Subo kami ni Papa. Hagi suga mo na. Para lang mana yan. O sige na. Mabay ka kami. O sige bye. Nagbay na ko bilang, tuddoan ta kami. Tuddoan ta kami. Nagdating kami. Mangkata mo ka. Ay sus. Yan mata tangan tuwa. Taywa.
ayos mo viewers. Sige, stop. Yeah. Sige. Kamaya ko na yan, tanda mo. Ano na balaw? Uwing. Isa pa? Uwing. Hindi mo kabut. Ito man ho, ito Hindi mo man. kabut. Ano na? Inilog na ako. Ayaw mo yan, mamo, no? Uy, sir. Bala. Bala ka man da.